Kasi Bibi, udaw niya no, sige. Kasi ako, sabi sa tita. Kawat ka rin ka mo din nakalista ka mo. Hindi nakakawat din, nakalista. Oh, ano pa si Ivan, kabibid ko na iyan. Bibi, ha? Ah, si Ipoy, iyan bibid ko si Ipoy. Hello, oh, yan, naka-ano na, hidden sila. Meron na pero tutulan ninyo para latang pero kaluhat hindi so ano da shotgun da shotgun sa liman Ano ba kayo ito? Ano sa baba? Muna na.
Ay, yo voy, mi mamá. Isa ko yun na yun. Lumuli niya din lang yan. Yan. Reader close the letter.
Live ba? Yung live ba natin? Siguro mag-release. Uy, sigo.
Hindi nakaratmatch. Ay! Yes! Ayan lang ta. Pera. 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 Hello? Hindi. Kira? Hindi. Uy, putang permanent.
Doon. Doon. Bukas pa din. Ini. Dapat nakausin. Utang na tayo.
Bawasan mo na, sisingkaw ko lang. 18 plus 5. Ang hayop na. Ano to? Hindi ko na bukas na. Papaya. Dapat ano ka sa boy? Ha? Ano ko nung sa boy? Yan, may sabon ba kasi? Ano? Ano mama? Hindi ako din. Then, ako na yan. Total. Total. Ah, total. Check mo to. Kota naman ako. Ay, bago naman ako. Basta lang, drama. Pula-pula pa. No, no. May mainit.
Hindi. Ha? Hindi mainit. May kung ano po mga ano, masalita mo. Nananta pa si ano, si Beta dyan. Ha? Ay! Masakali gusto na? Ay, marinig. Kailangan ka na siya ng Beta dyan. Wala. Yan. Ganyan, sabihin yung kumainit na yan. O yan sa kete. Kepel, O kete. kapel, Yan sa initan ka dobe. at Halibot pa. Paputi na kumainit na. O, hindi lang. Huwagin na. ano sabi? Huwagin na. Kapel, sabi ko, Mama, ano, ika na ko. Dahil na. Dahil mo paggaling. Mainit. Pero kung sabihin ko lang ng COVID na naman, ay ano, natin ko dito. Dahil sa nakatamaan, ang arat pa rin, hindi ka tawag yung iba. Siyempre, pa nag-ano ka, managpat mo. Maski sa inyo na ano. Pag nagkatulog na siya. Nagkatulog ka na siya. Hindi pa nang grupo ko yun. Sabi ko,
Set na yan sa... Set na yan. Ayan. Isip na ka na, Tim! Okay na yan. Engineer. Ay, naman mo nga ika. Sabi mo pa. Set mo na yan. Ang dahil na nila! Nandito sila lahat! Buo mo na yan! Buo mo na yan! Buo mo na yan! Hindi na yung booking na buo namin. Buo na ba? Sino naman? Saktan na yan! Saktan na yan! Yakin na yan! Yakin! Uy! Tingnan ka natin na! Ah! Pinikit na sana. Ano nang nagpapalit? Saktan na no? Nasaktan ka? Nasaktan ka? Ha? Bang! Tama ka nga. Ito. Ito nga. Kami, very big. Bakit ka na? Layer na yan. Ano, palit-palitan. Pero pa, palit. Kasi rin ko sa mga. Ang marami, ano pa. Wala to, wala ko. Hindi na kahit din na. Maglukso ka na kaya. Isa pa. Kanunin mo na yan. Diba kayo?
Buti kaya ako. Buti na ako mas nagawin. Hindi, nagawin mo. Ikaw, mga puto mo. Yo! Sama nga ito. Ayan. Ayan. Okay na. Bakit na siya? Sabihin ko na yan. Nandito na yung people. Kukunin ko ba ako? Tasago ko na yan. Ako. Pwede na yan ako kansin. Oh, yun pa. Hindi ko na yung alam ko. Oh, yan. Skip mo. Huli na yan! Mamamatay na yan! Huli natin siya!
Pagkan na yan. Pagsakin na yan. Ano? Pak! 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 Ang palito ka. Yogurt na yan. Pagkain na yan. Sabi ko yan isa, hindi ako magandawaan yan. Kapalit! Yan, sabi mo yan, bahala kayo, makawaling buwan na sa taas. Yan, segundo. Ano? Ginamit ko kay ate. Like mo ginamit ko ba ako? Ako, Nakakailan no? huli na yung Pedro. Ay, ayaw na nga! Una ko yan, tara niyo na. Bawal tayo minsan. Papatayin ko sila lahat. Bawal tayo matalo! Kasi, ang galing natin. Yung balihan. Wala kang ugali. Wala kang tama. Pero kan, bumuli mo yung spirit niya. Nakasaltek ang utak. Kunin niyo yun. Ano kaya siya? Kaya siya. Ano ba? Saksakin ko na ba? Sabi ka lang ng oo. Ang dami na nila. Susurin niya yan. Pinahiram niya ka ng diwali. Wait lang, Chris. Subara, kasama na ba? Tingnan mo! Yan na! Salamat, Toloy! Salamat pala! Hindi mo pala ako! Salamat ka pala! Lumalakad na siya! Tingnan na ako! Wala na siyang magawa. Wala na siyang magawa dahil wala siyang magawa. Nasaksakin niya na yan! Sure, alright.
Parot! Pati ka yung customer! Good. Okay. Parot! Ako na tawag ko plan day. May na ako. Hey! Tama ka rin ka na yan! Ah! Sabi na ko! Bang! Shit! Ang galing yan! Kailangan mag-consume ka na yan! Simple! Simple! Wow! Basta ka! Basta ka sa'yo mga parang patay na yan! Patay na rin yan! Oo! Patay. Yun, may lahat ng sige. Ay! Parang po, bawal kayo maubos para sa bayan kong naroto. Susunod ang kalabot ko lang. Susunod mo ay, pwede mo tumayang pa! Ang pag-arap ko lang sa simbahan. Uy, pwede! Oo! Ewan ko na yun, ano? Kung hari tugod ko, dito tayo galigtas. Kasi nilalaro ko na. Ay, hindi ba din ang umayo? Hindi ko. Alam ko ba man, papatay niya ako, pero hindi niya ako matatamaan.
Dito. Ang gawa pa nga. Okay, binatan ka niya.
Betul nasa bro.
hawak ko sa ano? Yung kalaban talaga naman. After diving, gusto ko ako yun. Hindi naman ako kalaban ko nga eh. Yun. Pero kung ako ganitong uwi natin malaman. Wala kang kalaban. Hindi ko na yan. Ilo na nila. Go!
Ayup ka wala. Ayup ito. Oh, hindi mo ko na. Hindi mo ayup ko pa pala ito. Ayup ba? Oh, ano naman? Uy! That's all. Yeah, that's all. Umawag ka na? Hindi pa iba. Basta dyan ako yung po. Basta ka. Control ka sa bago. Or 75 ba? Alian ka na sa lista.
Lahat. Buti mo.
Sabi niya, yung ulian niya, sabi niya, kaya kinatap. Yan, di ka ano talaga, pero sukulit pa sa iyo. Paano na pa? Ano oras na? Ano oras na? 5:21. 5:21. Hindi na daw tama. 5:21 mamaya daw. Tama, 5:21. Anong pinag-ibigay mo kay Bird? Okay. Okay. Kaya naman. Gabeng! Masan kang Barbie? Wala bang bawag sa ayun? Bayad si, ano? Yung pinta yan. May isang kamasalo niya. Mari ka malamit yun. Sabihin ko na sa ganito. Sa kasyon na kamuntal ang makasyon. Sumili ang parte nito. Makasukat na ba? Mabalik sa kwarto. Mabalik. Ano na? Maintain? Third group pa. Third quarter na, ano, mabalik ka mo. January, ano? Siyempre, January 5. Ay, palawig na lang. Palawig na. Dahil ang balik din na lang. January 3 na sa Badao. January 27.
Dahil may impit sa Halik na ako. Naman, istorya. Masunod, siras naman ang butong. Siras naman sa ano pa. Meron naiimpik si Sarah. Pag-iimpik si Sarah. Let's get ready to rumble. Makita pa rin mo pag-iimpik si Sarah. Sige daw, sige daw. Yung matulog man sa ano, wag na kasi ano, ilang cover. Ang ano, yan. Sabi mo natin mga mali. Kuya mo na ba yun? Kuya mo yung mga bukod. Dati. Dati mga ako ay nagbabaw ng piano ka. Sabi mo, butante ka ni ano, ni Duterte. Militar pa yan. Militar pa yan. Ang naman si ano, nakaganarilo. Pilihan. Pag na-display na tayo. What happened? Jake. Hi, Jake. Jake. Baik.
Hindi na nakatulong. Kaya siya. Maalis yun sa palagan niya. Nakano naman sa hotel siya. Kaya kaya nagsusuportaan na rin. Kaya ganito na maraming din siya.
Ah! Uy, putak ka na nakagawa.
Why?
Ay, agad-agad? Ang ano ka yan? Grade 9 to? 1. Ay, nandito ka ka.
Yawa! Ano? Ay, yun ang kautulog ko. Patay ka na pasar. Ano ba may yan? Yung mga potato. Basta na ito yung sabi ko nagdugo. Pero yung pwede mo register na yun. Di ba ko dito? Alam mo sila tigtingay ko. Sige, naglalay ka view. Ikaw wala daw view. Pasanwan. Tagak. Tagak. Hindi mo kita nga ikaw. Ano na ako? Ano ka sa mga? Ah! Ah!
Walang isang pak. Ayaw. Jangan lepas dulu. Dia mau cerita itu. Ini kan. Cerita itu. Ini kan. Dia mau. Why bilang ako nag-share? Ay, nakaroon talaga ni Say na yun. Bilang mo nga niya, mamukha ang mayo. Jangan lepas dulu. Araw to na pabutan. Satu, Anna. Ang kailangan ini. Ano sabi niya? Wala pag sa sa resibo niya. Wala magiging pa. Orang menyanyi. Gimana?
Lagay mo. Brown naman. Ang naka-basket. Ay, piano. Ayun. Alam na, napi. Ano ka? Alam na. Brown na may pagkailo ba na? At mo, nag-uray. Matalagan mo nila. Ako na mga at mga dito, sila mo nagkakawa. Wala ka nga, yun. Uy! Ano ka ba magpapalito? Mara pa. Kasi ko yung nandun. Kailan yan sa mga? Ano yung Turkiya? Why did you go? Turkiya. May tulong ka? Tulong ka? Hindi nga ako mga YouTube. Nawala na lang na ako na huli yan naman. Kaya ako para ito mo kasi pali ito mga ito hindi ako magbagaan. Hindi ako magbagaan. Ako pa na magbagaan kung kawas mo na sila. Yung mga dipilin dito ano. Natawa. Nakalimutan na ako magbagaan. Makataroon mo muna yung mahal ko. Uy! Balik pag-last night. Pagkakatong ko na pag-last. Pwede na mag-gulay. Pwede na mag-gulay. Ay, ba, tanong kita kung kasi ito. Yun, lang tigalat, kapal ka. Nagdamang nga sa mga patrol eh. Hindi, kapag mag-iba ka sa mga ay, pagkakulaw na, pagkakalakaw na, hindi ko lang kayo nakuto. Mga
Kalaban, bakla, di ko nga ibuka. Ako, labali. Ano, siguro kasi ko nasa na. Yun lang, magpalaga lang ito. Wala rito. Wala rito. Oh, ito ko yung paglalagay ka na magana. Hindi na ako ito nga, yung pwede ko magdadagdag na ay, yung inaayos ko ba yun? Ayan. Pag may kasarap na ba kayo, ako yun. Pero, ginagawa yung pagkakas na lang. Wala ko. Guys, wala. Kung di ko bisa lang yung tiyan. Ay, so ano, ikaw yung mapagkalan si Cookie. Galo. Sino raw? Sabi ni Ate, kapandok garo-garo ka pa ng Jane. Siyang bro. Ako, kumain kay Cookie. Ay, si Dwayne. Ano? Yan ang ano? And yung tunay ko dito, yung bilis nga ano, medyo round na. Pero ito, kasamahan ko. Ano mo ano? Mamatay nila ako. Dari yan ay kita kan? Hindi na kanayo. Sa pagkakit
Bilis-bilis ka bumigay ko. Mayroon ko pa rin. Oh, bisita mo. Ano pa nga dito? Plano, email. Dami nga yung guest baga. Sabay na nag-history siya ko yan. Buti na, ikaw ba yung mga wala ko na lang klaro, nagkakanta mo ganyan yung pagpasok ay, dito ako. Thank you, Dad. Puta ko, pwede dito mo. Pero mas bili mo ko sa'yo mo. Pupo. At ikaw ko siya na kahit ang pupo. Ako, nagkaroon ka na mamaray. I-read ko people mo, 6. Ano ko paano yun, no? Hindi ko didipin, no? Ano ko paano? Ha? Kaya pa ako na, wala na dito. Kasi guling din email. Ito nga, difficult mag-control. Ito ganun mo na. Oh my God, Gadad! Gadad! Mo ka pa computer! Gadad! Gadad! Ito nga magkapalit kay pasigpit lang ano may ligpit lang kay labis lang. Walang gadad! Ayun, Durugong ka. Durugong ka ni.
Ayun. Ayun. Kaya hindi. Oo. Bakit naiya? Gano'n ka na naiya sa keyboard? Ano ba naman ako sa Wala. Hindi nagadaan. Paano mo lang ito? Wait. Wala ka na yan. Wala ka na yan. Nakumayo pala. Hindi nakabuti kong garo nga 16 guard ako. Ayun! Marami tumitik. Ganyan. Marami tumitik. Alam ang kalbo. At ikaw susundan mo na ito. Hindi mo wala niya, security guard. Sige, ikutin. Ano ito kung ito security guard? Ay, 16 guard ko, pero madala din ka. Pero rally ko, Habang, hindi ko lang naman. pero di ko naman, kung kunting life ko, ang ano, digdiyo. Yung ko, pero yung kunting ko, ito nga, ipay-pay. Sa buwan. Ano, tara maniyo. Ano, ano. Wait lang po.
Ano ay tumutuon ng kayan? Ay, sa ano din.
Yaon mo siya na dyan.
So, sigarin mo. Kapag isip, God, just ano, gusto, yung sira mo. Yung nagkamay. Wala dito ka na gusto pag ano, first ka pa sana. First na nagamit-gamitan mo. Mas naka-inspire, naka-play kaya. Mas marami mag-inspire, nakakamakit ka na ako. Hindi ako di sa pita nakaganti. Ano ba yan?
Oh, ano yung tignan panatang, ay panatang mga makain. Wala mo niya sa ano, so may susano, kung may susano, so ang second do o may susano nagdirapas-rapas. Basta ito tapos yung ang first atay ko, second yung tigdo na nagpapalit, nalapran, then cool down ang second atay first. Ano lang yan? So kung ito, basta basta alin to, basta marami, nalik ko sa barkada ko, gamit niya, may susan. Is kinata ito, bago rin na yun. Iya, bago ata ito. Basta may natuluwas ka na, susan mo, si, kaya ba, issue, sa, yung naka-perfect susan no, gamit sa mata lang. Mga baso. Go like si kaya makalaban siya mo.
Pero mga kurang naman tayo ng One Piece? One Piece battleground? From 1 hour. At least, Ha? let's see. O scale para mag-level. Pero, madali yun lang magpa-level. Pero, habang nag-alloy, Diba? sa Dragon Dito, kung nga, hindi ko na pa sa full form. Tapos, mythical, di ko lightning. Tiganak ko, Nika, tinaw sa ko, lightning na kayo. Tapos, katingalan ko, like, ang Nika, nagdiwas ako, Dragon Dito. So, kayo dubaga kay Bird. Basic na kayo. Iya ba? Okay. Pinalso ko ito kaya nagpalsokan yun sa ano. Hindi pa nga keyboard. Lalo yun natin. Wala mo kalamig ko. Wala. Hindi pa keyboard. Ang ito na. Aral pa ang exam to course. Sila ginagawa yung analysis. Sino ang pinaka-historical? Yan, wala dito. Ano ang tawag sa reality? No? Hindi mo lang.
Kung tambay hindi pa, sa laro yung pumalita ka ko. Nakabugaw. Dati naman na paggawa. Hindi pa natin pa kami. Hindi pa sana ako committee ka lo. Hindi ka. Para. Like mail. Daming video. Sorry. Hindi ko pa may nibitong height. Hindi ko pa may ano. Full force. Ate ka. Ayun yan. So, 114 pa sana. Pwede sa ano to? 114 pa sana to. Baka naman yung ngayon. Okay na. Ano mo na ini? Alam mo dahil taga 51.61. Okay, alam mo kang gamit ako. 3% lang yung dalang vlog ko. Alam mo nga. Matakayin tingay. Photo farm. Yan naman. But, bibisi ko pala. Baka makakawin siya. Only like more than
Short. Dark. Kamay mo ba? Ha? What? Oh. Perfect pizza up there. Utang ina, tibay ko nga ito gamit ang ano. Food talaga na cake daw at kanita. Ay, si smoke ko lang kanita.
Ini po. Set. Okay.
Basta, diba?
Buray, nagawa niyo po. Pagkamot ako nung ngayon ng receive. Sana ko. Amoy ako po kung alas 6 na maaga. Kasi wala pa akong dyan. Kaya mag-out ka. Nagkamay. Nay, pag-regalo. Ano? Amoy ako nagpakal. Delikado ko ano. Wala. Dito, ako ko ito sa taon. Nakukul baga. Ayun. Pinakalabong ano ko, bakit sa Kantalupan, Duwapan, Marias. Ngayon, kasi mo agad. Ano pinamagawa na dyan? So, pag-visit po. Timber. Tayo!
Ay, iya sila ang dala na yun. Sabi ko, ito, yung sabi ko ito. Ngayon, tapos kung hindi kasi at nag-tigil, hindi ko yun. Wala lang na daw. May hindi ko yun.
Kumalat ka dyan.
naman. Dati ako po ba? Wala man.
Uy, ate, isang kailangan. Bago mo dyan. Hindi ko alam ang password yan eh. Hindi mama. Hindi na nag-game ko yan. Ate ka nasa na kayo ni Ayos ha? Sa mga na speaker, ito mga bakal kapag speaker, dahil man na ano, Ang friends na na, ayun lang kayo mga sa. Ayun lang kung ito mo kaya. o parang tayo na ako. Pero una na sa. Dahil mga sa kung ko yung dictate. Suon ng suon mo siya. O, okay naman eh. Ito, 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 ito,
software sa exam. Ay, hindi ko na dapat yung pangalan ko. Hindi ko na dapat ang pangalan ko sa Google Training. Oras na talaga. Hindi sa lao. Wala. Wala naman. Hindi mo na ang pagdadali, oh. Kung may nakalod ka. Hindi ko na ni kuya. Hindi siya na kuya. Ang babae. Ano? Deng. Ikaw ano makiyelo naman sa ano ba? May mga, hindi ko ba nila naman? Hindi naman ko lang. Kaya, Mga sampo ko. Kapag kita yung kalagay na lang. Ano lang ako? Gusto ko yan. Ito, mga hangin. Hindi niya magpaano ka. Bakit ang kailangan may kailangan? Then, naya mo na kaya, luman ka ba, mamatagas ka na, luman ka pa din. Para ba, luman sa baba. Ito mo malawang malalagat yan sa mga banat ng abot na nung sige, wala kang palagi na yan. Hindi siya makaya ng malabas. Pero mas ayos pa rin kung may nalabas na wala.
Sa sakit ng mga ulo, wala na, parang hindi na parang sa lolo, bilang na pumaharap, wala rin akong lolo. Alam niyo na po, pero kung pa rin mag-asking, parang parang gusto ko mag-progress.
Basic, mapapasabit ka na lang yung parang ako gagawa pero hindi na lang yung kaso nga nakikuluan mo na balitigin mo, hindi na kahit pagsabihan mo yung kahit sa pagbuwa, ano na yung pinamina na wala na sa bawang, kahit wala mariwan na kung pagbuwa mo, ay pinamigyan na sila.
Papunod na ako. Pasensya ka na. Kung napagpunta kita, teka na sorry, papunta na ako. Nakikinig ka na ba? Nagmamatik na ako. May pagkakalasan, may parang makakili ko na dito para wala na sa tingin ko balag. Sa oras ng balag. At sabi na drama, pati ikaw, at ikaw, sabi na lang kung hindi ako matitigaw. Nasasabi na ako iba ay happy. Nakakabilidaan ng akin. Wala sino kung sasayangin ang
Sa dami-dami niya lalapit, tumatapit na kung panagalan. Ang lalim ng binigay sa akin, sobrang sakit dito sa damdamin. Yeah, kaya nagtrabaho kami, bago pa maubos na kami. Pasok na sa opening ako, nilabas na good shit. Sige na nga lang na nagsarapan, tapos kita mo siyan, tuwa nagdadagdagan yan, damo yan, Baliba ako sa'yo, Mekta. Sabi na kaibigan na kaibigan ko na hasta. Dito ba sa pas na mahirap matakot-takot sa pera. Si Kuya Doon na nandun sa Pilibang. Gusto ko yung nalurat sa ganda. Diba? Iya. Kami na ako sa kanila yung natin sakit ang ulo, wala naman masyadong ginawa, tambay lang sa manok, kaya naman dito, napasamak ako sa mga talim, lalo na o, lalo
Kukuling na naman bago papakinggan. Nais ako ng pagkakinggan. Ewan ko, paano ko bibigyan ng pagtingin ko sa tingin ko pagtingin ko may bibigyan. Ayoko rin naman kung ibigay. Gusto ko hindi ko rin sa iyo kayo magpipilitan. Nakakitumin ko sa hindi ko pansin. Hindi dahil nanipipira din ang inom yung tama kayo matatarin. Gusto ko hindi amin kahit pagdating ko lalo kung pag-isip ko huwag pa rin. Minsan iniisip ko na kung ano pa rin. Dahil binibigyan na hindi hindi na ko makaroon ng hindi ko lang alam kung paano dahil kasi pangalan na pupunta dahil kaya maganda sa pagkakon pupunta ba't hindi lang lang kayo nakuha ng panig para hindi nakong tama panahon kung ano yung ko na lang kasi wala hanggang kailan kaya kung mag-aalam mo rin mapapala sa aking kumang hindi ka makakausap, hindi ko mawari, baka hindi magkulang. Pag ako'y lumapit na ako, basta hindi ko lumapit na, nais ko na malaman mo na noon na nangyari na kita, sinusundan, sinibigyan na hindi maiwasan, na ikaw ang ka sa malayuan, pinag-iisip mo kung paano paraan, para ikaw ay malapitan.
Ish. Every day that I'm yeah, even though you made it, yeah, even if I'm on the city, yeah, that's a tough conversation. Every day that I'm city, yeah, being broke was we made it, even if I'm on the city, yeah, that's a tough conversation. Yung ganun ko dati sabi, ano nangyari? Sabi ko, hindi ka na, kala nila sa akin, wala na kung bakit. Pero di na alam, planadong atake may gustong madali. Ako lang nakakaalam. Winikwilo ang tulan, hindi dapat ko lang at nagulat. Ngayon naman yung spirit, dati ko lang yung spirit. Kung di pa na yung spirit, sila ko sila sa akin spirit. Kaya ng blessing sa akin ay umuulan, sinasagaw ng lang. Yep, even from the United. Yep, even from the Pacific. Yep, we are living in the top of a spaceship. Every day that we sing. Yep, even from the United. Even from the Pacific. Yep, we are living at the top of a spaceship. Every day that we sing. Yep, even from the United. Yeah, even from the city. Yeah, sarap ng station. Nagtagtanda ko pa rin sa panahon ng tagtuyo. Dalating mo na ako kung saan ako susuon. Gusto kasi magali ko pa rin ang pukpok ng pukpok. Kasi mukpok ng pukpok sa pangarap ay suntok ng suntok. Mga alala mo wala pa. Hindi na lang nakawala na. May pag-usapan na nila. Ilang-ilang ko. Kahit naman sa akin ang hindi, bukas meron ako hindi ko ibigay. Lagi ko yung tulong, gusto ko makuha ng natin sumilas ako din ang kasabi ko rin. Kapag mapramek sa sakit ang matagong parating, makikilo kahit natin kalasing. Dami ng sinasem habang minasal mo na parang dating, habang walang pagkailan na muli, walang pagyan, pinasya, sabi ko sa akin, lagi ang walang pagyan, nakaito naman ang mundo na walang gamit, alagang siya, lumaw na walang tulong, sumakti siya, kasaan mo sa drugs, tulong,
kayo, ang sarap yung magsama, ngayon piya pagmano ka, para pag natalo may bagano ka, wala na dapat na pagkatunan may natalo na, may mga plano na pagkabuti sa plano na, dahil plano na lahat, lalo na. Sabi ko, yan, diba ba, bisa mo na buhay na, at bilang kasama, kaya kahit sa pagkaya, parang sa akin, bakit na, kung ano pero na po, hindi mo bigyan. Sabi ko, yan, diba ba, bisa mo na buhay na, ako di na basta ako, kasi, una po, malawang kalagagan ko sa mga ganang sitwasyon na ito. Kasi sobrang galing na talagang yung maasim, ayun na halos abot kamay na namin sa din, sige, una na pala biniyak ako, hanggang sa makinalo ang laban, pero mas ayos pa rin kung ano. Kaya baka ako muna namin yung mga ilawan. Hindi mo rin naman ito. Parang ano ba yung parang o baka hindi ko na hindi ka na hindi wala kasi wala kasi kamusta ka sana? Di na kong galing, di na to bago sa akin, kahit madalang ang gamit, alam ko na to, kahit, di na ko bago ang gamit, di madali na kong kahit, bago makuha, kailangan na muna ng kasi ito mahirap pa sa akin, alam ko na paano na to, basta wala, nasa ngayon mo, ako na nagawa na lang at ako. Di ko din ako tao, dami ba tao may pera, wala na pera sa tao, dami na tao may pera, kaya nagawa ko kung ginawa nila na ako ng marami na para na kapatid ko na lang. Para sa lahat. Minsan-minsan lang, hindi para sa lahat. Mabilis lang ibabaw mo, chicos sa parking lot. Kulay lang, doon ang max, sobrang tigas ng hindi. Huwag mo sa akin makinig, dito para sa tubig. Ulo pero
lessons ko. Kulang ako ng lagi puro items ko. Kita mo ang kita, halata sa akin hindi. Maghihirap pa ulit, ang sagot lagi hindi. Pero kung sakaling ang sana'y dusigong iman, kaya bumawi ulit kahit ilang ulit man. Minimpetos pa usapan mo, darkness running from maingay kami machine, sanay tayo sa tunog. Tahimik mga galawan, papak parang mafia lang. Hawak na namin yung ends, pwede ay pagtasya lang. Pare kaya ko kasi, di kailangan mag-explain. Tatlong line, what a life, ba't ako magpa-okay? Dami nila mo mahal-break. Jason, hinahanap at tuwisyo ko, di mo na precious. Kapag ko malaban ng Dubai, one zeros. Don't play with us, don't play with. Dami nila mo mahal-break. Jason, hinahanap at tuwisyo ko, di mo na precious. Kapag ko malaban ng Dubai, one zeros. Don't play with us, don't. You wanna play na kaya, willing mo subukan. Kung sakaling nakit at lubok ang nalabas. Palabas ka sa kalsada, pagkapera na, tuloy mo may winning. Yung babae sa akin, tumikinis, tuloy ko siya, natapos ko kapitin ko, sa pipiliin. Napapasal sa gusto ka po, and bakit ako nagparapong mo, ay hindi na pinigay, Jason, ay hindi na ako mahalin, pinaglayiman. Ito ni Manny, ribig natin siya, natin. Dahil ko, ay hindi na pwede mo, no get us, kung pagkakahawag ka sa ay may pinaglayiman, alam mo sila, ang kanilang binigyan ka ng isang hinahanap na location ko, di ba ng places, nagpapawala ka ng babae, walang pera. Dami nila mong mga relay, Jason, hinahanap na location ko, di ba ng places, nagpapawala ka ng babae, walang pera. Sila, so hindi nakikipaglaro. Kung inabot ka sa gilid ka, hindi makatayo. Ano sinabi ng umiyakin mo, galing ano gusto. Kumain parang birthday, Jay, lahat sila galing sa amin, paputok, Jay, yung namin mo sa akin, yung push it, yung ganda, yung lahat, Jay, mga kapitid ko, may ganda, pero lahat. Ako, dahil pinakalit, sumagaling sa nayo, ikot, pero hindi na limagamit siya. No, kung sige sagot para sa akin.
Bilang patunay na tingin pa lahat na may malito makakatukan sa problem. Wala naman ako makipagyo ko nila todo bueno. Pero na palitan na ako nakapanabot na doon ako bakit ako sa na ito baka na hindi ako matukunan ako ba yun? Pero magpili kasi hindi ko gusto. Kasi ako lang sa baka tumanin lahat yun pinagisto. Hindi na ako so dito. Malawa ang connection. Kung hindi ko hindi ako yung pagkukunan pero bakit ako ay nagsasalaman sa magdala ito magdala nila ito na sila kaya ito ako doon at ako talagang magbalik ako kung ito yung lahat wala na kayong makulit ba sa panahon ito kasi iba na ako kung pinakita ko sa mga gano'n
Okay.
Sa to, ito ang collection of cases.